ayan po mga ka-studio, nahanda na po namin yung ulam. So, mayroon kami ditong pork limpo. Yan. Tapos, meron ding pork kilawin. So, para maging masarap yung pork kilawin, naganda kami ng sili. So, excited na kami kumain talaga mga ka-studio. Kaya, bago kami mag-start, pray muna kami. Lord God, thank you so much for this day. Thank you for this food, sa good health, sa blessings, sa guidance and protection. Amen. Amen. So, ayan, kainan na po tayo. Habang kumakain kami, shout out din pala kami mga studio. Kainan na po. Sabayan niyo po kami mga ka-studio. Yan. Ganda rin ako ng inumin ito. Ice na mayroong ice na madami. Yan. Kainan na. Hati tayo dito, Mang. Dito banda, mayroong crispy to siya. Ang sarap, Mang. Si Sax pala mga ka-studio tapos na kumain. Ang gusto ko sa pork kilawin is yung pipino. Kamatis. Ang sarap talaga ng balat, ang crispy. Crispy, man. Sorry. Start na tayo. Shout out lang. Ito yung mga ulam na ang bilis lutuin tapos ang sarap, no? Basta't mayroong uling. Tapos na, tapos at saka yung pork kasi kapag inihaw kahit asin lang okay na eh. Sarap na talaga siya. Shoutout muna tayo mga ka-studio kay RL Vlogs. Ito, mag-asawa din nagbumukbang. Masarap din mga pagkain nila.
Visit din natin yan. Kain po tayo. Kain po tayo. Salamat po. Next po, shout out Southside Stories PH. Yan. Bisaya din yan, ma'am. Hello po, mga unta. Masarap po. Mayroong pipino. Next, shout out po Ria Pisa Vlogs. Ayan po. Visit natin yan si Miss Ria, mga ka-studio. Bilis, maubos ang akin, oh. Gusto mo pa kanin? Bigyan kita. Ikaw? Hindi mo maubos? Hindi. Ito na yan. Sakto na. Sarap, oh. Buto. Next, shout out po Kian Campus from Bayawan City, Negros Occidental. Ayan po, hello po sir. Kain po tayo. Shoutout din kay Romeo Borinaga vlog from Saipan, USA. So, hi po. Mayroon to siyang channel, ha. Shoutout din po Miles Channel from Dubai. Ayan po si Ma'am Miles. Nagmumukbang din yan. Visit nyo rin mga ka-studio. Hindi, maubos sa'yo, Father. Ang sarap kasi. Gusto mo pa? Suna ko, man. Kaya mo ba ubusin? Shout out kay Ma'am Ila Pisay from Colorado Spring. Yan, may channel yan si Ma'am. Thank you po, Ma'am. Ayan, next na sa shoutout namin, wala pong channel pero palagi pong naka-visit sa mga videos namin. Maraming salamat po. Una po ay si Buds PH from Canada. Hello po. Isa po siyang frontliner. Proud po kami sa inyo lahat mga frontliners. Maraming salamat po. Thank you po. Mga bayani sila ngayon.
Abang kumakain pa siya, shoutout muna ka. Shoutout kay Jumi Lupis Kalunsag Jr. Ito, classmate ka to dati sa Mindanao. Kaibigan ko. Shoutout sa'yo. Kumusta diya, bay? Shoutout din kay Aljon Gamboa at Aliyah Kate Gamboa at kay Christy De La Pina. De La Pina mo? At Christy De La Pina. Shoutout din Art Sign, Clyde Ibar, Georgie Kong at Kong's family from Magtalisay, San Fernando, Cebu. Uy, hi sa mga taga Cebu diha. Shoutout Galicano Junior Red, Rals RC, Tasmanian Flock, at Janice Maritan. Shoutout din kay Airico Advincula at sa asawa niya na si Ronalyn Maceda. Frontliner din to si ma'am from Premier. Ay po. Jake Amos. Patricia Di Galacia from Las Piñas, Metro Manila. Ay po. Pereira Naidia. At pa-shoutout sa lahat ng mga taga Eastern Samar. Rogelio Bello, Lay Miss from Ilocos Sur, saka taga Davao City, Palmuna family. Shoutout din kay Rome TV Vlog, Dayan Labindua, Luis Gatmaitan from Manila, Ivan Quinones, Kirito De Liumos. Shoutout din kay Manny De Guzman, Mark and Kai Garcia from Baguio City. Ay po. Shoutout din pala kay Tubiak and Friends. Birthday niya ngayon, May 5. May 5 ngayon kami nag-shoot itong video. Happy birthday po. Hello po, happy birthday. At shoutout din sa anak niya at sa buong pamilya niya po. Shoutout din kay Shea Pilares, Jeneline Pustanis, at sa pamilya niya sa Bicol, kay Nanay Hilda at sa Nanay Mading from Makati City. Shoutout Clarence Oliveros from Dasmariñas, Cavite. Shoutout Charles Adventure at sa Yamagin Boys sa Kanagawa, Japan. Hi po. Sharon Puson from Abu Dhabi. Filomena Velasco at sa ate niya na si Ellen. Happy birthday nung May 3. So belated happy birthday po. At sa tatay niya na si Sanoy Villanueva, advance happy 17th birthday po sa May 9. So, Advance happy birthday sa tatay. Advance happy birthday po, tay. taga Sitio Subic, Balilit, Tanuan, Batangas. Shoutout din kay Kiana Lamuste from Davao, Kian Amon, Luis Busoy Ampiong from Iligan, Isabela. Ilagan, Isabela. Given Grace from Basak Pardo, ito Cebu din to. Aileen De Rosas, Lovely Bungato, shoutout. Vincent Soto, Christy Torres, Mia Moore, Rene Madrid, Marites Aniban, Red Evangelo from Carcar City, Cebu. Hello po, mga taga-Karkar. At Taito Sumikad from Talisay City, Cebu. Hello, mga taga-Talisay. So yan na po lahat mga ka-studio. Tapusin ko muna yung drinks ko. Ubos na po lahat mga pagkain namin mga ka-studio. So sana po nag-enjoy kayo sa episode na to. At sana din nagutom at nabusog namin kayo. So bye for now and see you next video. Bye-bye.